Ha? Dito rin. Hey, wala ka na. Hindi ka na para. Sam! Yataw sa bumbiro. Oh, yataw sa bumbiro. Hey, asere! Iman dun. Hey! Uy, may iman dun. Ano ka ni Sergio? Uy. Insya pa tabi ko. Uy, niya ka lang ako. Lang dito no. Sa circuit. Ano tayo sa mga kanina sa Juan? Muda na, muda. Nauli po na no. Hindi ako lang din. Tawag siya.